Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Kalbo. Ako sa lahat. Ay na mga kabisyo, ang oras mo natin. We've got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8. Ito na pong huling banat natin. Huling hagupit ng programang EDSA! na pinangungunahan ni Tang! Helyo! Tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po the prodigy of Tanghenyo, inyong abang lingkod, Diego! Bandido! Pag may buhok, nadali mo, hindi ako yan. Siyempre, hindi mawawala at hindi makukompleto po ang ating tropang EDSA. Pag wala po ang makulit na si Duday, say hello to everyone! Hello po! Magandang gabi po sa inyo. Ako po, si Duday po. Ang batang mahilig sa donut. Uncle Diego at Lolo Tanghenyo. Gusto ko lang pong batiin at mag-say hi po sa lahat po ng mga pasahero ng jeep na nagbabiyahe po ng Baclaran galing pong Divisoria kay Uncle Manong Driver. Salamat po sa pakikinig po sa Love Radio. I love you po! Hindi ka ngayon makulit, Duday, ha? May sweet mo ngayon, ha? Very good ka. Sige, pag nagkasweldo ako, bilang kita ng donut. Ay, mga kabisyo, ito. Hindi na natin patagalin to. Tang! Pag-usapan na natin to. Comedy King, Dolphy. 11 years nang wala. Pero tuloy pa rin ang sustento sa mga anak niya. Wow! Ay, sarap logican nito. Tang! Logican na natin agad-agad! Ay, sige! Logican mo na yan para mahimas-masan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Boards sa balitang ito, lahat talagang masasabi mong mapapa sana all. Wow! Diba? Kahit wala na yung tao, patay na. Nagsusustento pa rin. Yahoo! Grabe. Samantalang yung iba, pagkamatay mo, nag-iwan ka pa ng utang. Poproblemahin pa ng pamilya mo yung pampalibing sa'yo. At tapos yung utang mo kay Aling Pising ng mga alak na nilaklak mo kaya ka nadali. Huwag ganun, boards. Hindi dapat ganun yung mindset natin. Kasi mga kabisyo, nakakalungkot kasi sa pamilya mo. O yung pasanin ka na nung buhay ka pa, nung wala ka na, pasanin ka pa rin. Diba? Mga kabisyo, kasi cultivating a mindset that prioritizes the well-being of your family after you live in this earth involves a combination of practical and of course at the same time, emotional considerations. Yung pinaka-importante po is the financial planning, savings and investment. Dapat po kinakailangan mo ma-ensure that you have a solid financial plan in place. Yung saving and investing wisely can provide financial security para sa pamilya mo in your absence. At syempre, para naman sa insurance, importante po yan. I-consider niyo po na meron kayong life insurance para ma-provide ang financial safety net sa pamilya mo.
Ito po ay tutulong kung sakasakaling pumanaw ka na, mag-cover ng expenses, kagaya ng mortgage payment, education, at iba pang cost of living. Kaya importante, call, ang plano. Hindi yung kagaya ng plano na iniisip mo, natatakas ka na naman madaling araw kasi makikipagkita ka na naman sa andang, sa kirida niya. Pagtarong, maluoy ka! Ay, naku mga kabisyo, bilis ng oras natin. Time to say goodbye. Maraming salamat. Antabayanan po, susunod na. Pagkagat ng dilim. Wow! Totoy na lab. Totoy ba to? Up next, 36 after 8 o'clock. This has been your friend Diego Bandido saying, whatever you do it all for the glory of God. Adios and see you around. Sasakyan